Gob, mga nguli na. At mga taga Manila, madalite. Oh, happy. Of course, happy. Gov, Tagalog tayo, Gov. Happy na okay, waray-waray. Kaya Tagalogin mo, take two. Gob, uuwi na. Yung mga little yung from Manila. and of course, happy tayo na finally makarating na sila sa kanilang hometown, no? Sa mga hometown nila. Kasi kung napansin nyo, ang hirap ng buhay nila doon. No? Minsan, pagka nag-distribution ng SAP, hindi sila kasama. Diba? Pag nag-distribution ng relief, hindi sila kasama. Kasi hindi sila mga taga roon. Tapos mga na-stranded doon. So at least, I'm very happy na finally nakarating na ito sila. Tapos, back to their families. Pero before going back to their families, talagang todo back to their families. Dadaan muna sila sa mga swab testing. Ka-quarantine muna sila habang wala pa yung resulta ng swabbing, ng swab test. Aside sa swab test, Gob, ano pa yung ibang inihanda ng provincial government of Leyte para dito sa mga uuwi? Well, syempre, papakainin muna natin para hindi naman sa uwing gutom. Ano? And then, this is naman in partnership with the Balik Provincia Council. May council naman to. No? I-disinfect din. May mga disinfectation. Tapos, pababaunin na rin siguro namin ng mga food items. Parang gano'n. And I think meron pa namang ibang mga benefits ang ating Balik Probinsya. No? May mga benefits pa silang iba. In fact, if I'm not mistaken, parang before sila umalis doon, binigyan sila ng SAP, no? Na 5,000. No? So, at saka I think wino-work out pa yung mga livelihood assistance. Ganon. No? And eventually, we hope na makahanap sila eventually ng trabaho dito na hindi na sila kailangan umalis. Kasi kung umalis din sila after sa corona, itong COVID, even if malift na yung mga ECQ, GCQ, wala na tayong mag-quarantine, lalo na sa Manila, no? Pag inaisip nilang bumalik doon, mahirapan din kasi we have a problem ngayon sa economy natin. Malaking problema pa ng economy natin. So, a lot of people in Manila, wala ring trabaho. So kung babalik din sila sa Manila agad, I don't think they will, no? Kasi wala rin silang babalikan doon. Kaya nga nag-decide sila bumalik dito kasi they don't, hindi nila nakikita na after nito, meron pa rin silang trabaho. So binabuti na lang nila na mag-enroll sa Balik Probinsya para makauwi dito kasama sa pamilya. Gov, dito sa 100 Gov na babalik ngayon dito sa Leyte, gagamit sila dito sa isolation center natin na prepare? No, hindi. Kasi ito para to sa mga positives. No, we were designed to para sa positive. So, ang ano natin dito, after dito, meron na dadating ng mga susundo sa kanila from their municipalities. So, turn over din natin dun sa mga care ng mayors natin. And then the mayor, may kanya-kanya naman silang policy ang mga mayor. No? But a lot of them would prefer na paglabas doon muna nila ilalagay sa quarantine area nila kasi lahat mga municipios naman natin meron din silang mga quarantine areas. Tapos pag lumabas ang test results, I think they will transfer them to home quarantine naman para makasama natin agad nila ang mga pamilya nila as soon as possible. Pero just in case, Gov, na may mag-positive dito sa batch na to, ilalagay dito? Meron pa tayong LPH. Oo. Eventually, pag napuno ang mga ospital natin, this is the time na gagamitin natin ito. Lalo na yung kasi we have to prepare. Kasi eventually, one way or another, hindi naman tayo naka-quarantine forever. There will come a day na ililift na ang mga quarantine and ang travel ng mga tao is free flow na. Diba? Kanya-kanyang biyahe na, kanya-kanyang sakay, kanya-kanyang So, katulad ng before ng mga ECQs, simula yung ECQs ng March, no?
before nag-declare si President ng lockdown sa Luzon. Noon, free flow yung biyahe. So magiging ganun yan eventually. There will come a time na ganun ang mangyayari. So it will now be more difficult now to manage and control yung arrivals at saka departures. So that's why inaano rin natin na although we have set up mga defenses natin sa health defenses, in case naman magkaroon talaga tayo ng mga positives din, we're hoping na hindi. We have prepared, we have been preparing na hindi yan mangyari. No? Ganon na at least ready tayo sa mga facilities na to. So we have built these facilities only to pray na sana wag natin magamit. Just in case. Just in case lang yan, oo. Kasi ang ano natin, we still have mga isolation wards sa ating mga district and provincial hospitals. Pag napuno yun, saka natin gagamitin. Sir, itong balik probinsya, ano ang agreement nila? Itong babalik, are they going to stay for good or they can still leave their respective areas in any given time after the result came out? Well, naturally, maghahanap naman ng ano yan eh. Maghahanap naman ng hanap buhay eh. So we're hoping na kung mapansin nyo naman din sa Leyte, ang probinsya natin, kung may makikita nyo ang mga investment sa probinsya, dito sa mga municipios nito, hindi lang to sa cities, no? If you compare that before and after Yolanda, ano bang meron ngayon na wala nung Yolanda ng mga investments? So marami, di ba? Marami tayong mga malls, marami tayong sa mga municipios to, no? mga drugstores, mga ano, tas busy ang mga palengke natin. We're hoping din na since then, thousands of jobs, tens of thousands of jobs have been created dito. No? Na hope magiging opportunity din to sa mga umuwi. No? Umuwi. Then all what we need to do actually is after the COVID, after sa mga ano na to, sa mga quarantine, na balik kaagad ang ekonomiya natin. So that people will continue to hire, ang companies na to, mga investors, will continue to hire mga tao dito sa Leyte. Are they going to be monitored in their movement? Well, not necessarily. Hindi naman kailangan. Okay. But may mixed reaction kasi yung public na although they're happy that they're returning back, may mga ano din, agam-agam na maybe some of them or most of them could be carrier of the virus na hindi pa nalalaman. Well, that's why we will swab them. Diba? Kasi the only way to find out kung may virus o wala, nasa swab. Nasa PCR test. That's the only way to find out. Hindi natin yan pwedeng titigan lang or ano. No? Kahit ang 14-day quarantine, diba? May 14-day quarantine. Hihintayin. So, within 14 days, kung merong may positive dyan, so within the 14 days, talagang matatapos ang incubation period. So, dadami yan, tapos biglang lalabas yung symptoms. So, within the 14 days, malalaman din kung may nagkasintomas o wala. In fact, kung nagkasintomas, hindi naman automatic na corona yun. Yeah. Baka mamaya, meron lang siyang, nanibago lang sa weather. Di ba? So, parang that's why, in the end, the most accurate way to find out is to swabbing. Pagdating natin nila dito, isa-swab natin. Do we have a appeal, sir, sa mga community na to give, they should not react aggressively or against these people Well, coming back? we should not discriminate. Yun yung ano natin. Huwag tayo mag-discriminate. CCOO natin. Sorry. Yes, Efraim. Isa sa pinaka-batikang bumisita sa atin dito, yung Santo Papa, si Pope Francis. Isa lang ang mensahe niya, compassion. Bigyan tayo ng compassion at the time kasi tayo lahat ng mga detention, we were really down. No, hindi lang not down on our knees but down on our bellies tayo talagang niyari talaga tayo ng Yolanda, pero ang appeal niya is compassion. 'Di ba? So now these people needs compassion. Okay? They need their government, they need their kababayans, ang mga swerte ng mga kababayan na hindi stranded, na walang mga corona, 'di ba? Parang gano'n.
So I think this is the time na tawag ng ano to eh. Tawag ng kabutihan to eh. Di ba? Alam mo naman, tawag ng konsensya, tawag ng ano natin. So I think we should not discriminate. Pangalawa, kung magdi-discriminate tayo, take note, ang corona walang pinipili. Walang pinipiling tao, walang pinipiling oras. No? Anytime, anybody of us, lalo na kung magdi-discriminate tayo, eh, pwedeng tayo rin ang sunod. Diba? And then tayo, ang nagdi-discriminate, baka kayo rin ang ma-discriminate. Diba? Estimated number of nandun sa Manila na taga-Leyte na gustong bumalik. More or less nasa mga more or less nasa mga 1,000. Nag-iiba-iba eh. Hindi masyado marami ha, hindi masyado marami. Not as many as expected. Kasi maraming waray doon pero hindi lang naman Leyte ang waray-waray, may Samar din. Parang gano'n. Doon pala malaman-laman mo iba, maraming mga taga Samar. In fact, merong mga gusto mag-sign up sa balik probinsya ng Leyte na mga taga Samar. Pero sabi ko na hindi, dapat magano muna yung province nyo, di ba? Hindi namin pwedeng tanggapin yan. Baka mas stranded kayo dito sa Leyte. Gov, tayo ba yung nauna because marami nag-sign up na taga-Leyte? Or- Well, hindi. Tayo na una because we requested na pwede ba natin ang first stage talaga dyan is pwede ba natin ma-rescue muna yung mga kababayan natin na naglilimos na doon, naghihirap na doon. Hindi sila kasama sa SAP, hindi sila kasama sa... Ngayon, binigyan sila ng SAP bago sumakay ng bus. Ay, mabuti pala na biglang nasama ka sa SAP. No? Tapos, hindi siya kasama sa mga relief. No? Parang gano'n. Maraming tumatawag dito na wala daw silang support, nasa isang construction site sila, iniwanan na sila ng company. Yung mga employers kasi, for the first month, sumusuporta, hindi, postpone, extend yung quarantine, yung ECQ. So eventually, hindi na alam ng mga companies kung naubusan na siguro. Parang, di ba? Naubusan na. Hindi na nila alam kung hanggang kailan to. That's why wala na rin nagsusupport sa kanila. So, we have made our request na kung pwede pa, mapauwi na lang natin dito yan. At least kung nandito sila sa pamilya nila, hindi sila magugutom naman siguro dito sa Leyte. How prepared ang Leyte if in case dumami pang babalik sa probinsya? Well, meron kasing mga cases, for example, merong isang batch na halimbawa 11 sila, no? Tapos in-enroll natin, pina-enroll natin doon sa Manila, no, na masama sila sa balik probinsya. And then nung nandun na, susunduin na, para yatang 3 na lang ang gusto umuwi. Which is good naman, kasi baka naman yung iba may hope pa sila na after this, meron pa silang trabaho. Baka yung talagang sasakay, yung walang pag-asa na may trabaho sila pagkatapos ng corona, uuwi na lang sila. Parang gano'n. Oh, pero with that number, Governor, may trabaho ba talaga na naghihintay sa kanila dito sa Leyte? Given the fact na marami may mga establishment na nagsara na. Kasi wala rin silang trabaho doon eh. Di ba, kahit pa pumunta ka Middle East, punta ka na Amerika, tingnan mo yung gross domestic product, bagsak ng kahit Japan. No, ang lalaki ng mga negative, mga recessions ang mga economies ngayon. So kung may mga ganun na recessions, mahirap maghanap ng trabaho, where would you rather be? Yun yung question. Where will you be better off? Doon sa ibang lugar o dito sa kasama ang pamilya mo? At least dito sa Leyte, may inaano pa rin tayo, hindi naman masyadong affected, for example, ang agrikultura natin, ang ating construction. In fact, may makakausap tayo ng mga committees doon, members ng council ng balik probinsya na nag-express ako ng pinaka-immediate talaga, baka ang bill, i-ano nyo pa. Diba? Dagdagan nyo pa ng bill ang province of Leyte because it will create jobs. Diba? Create pa ng mga jobs yan. Lalo na itong mga bill at saka agriculture, ang nai-employ dito yung poorest of the poor. Diba? So anyway, there's no, at this stage na ganito ang kondisyon ng world economy, there is really no guarantee, wala makakaalam. Pero at least dito, nakilalaman ko dito as far as the latest concern, we still have a very strong agriculture. Sa pagkakalam mo, Gov, anong mga profile na itong nagbabalik probinsya? Are they what? Construction workers? Students? Yes, yung iba ni-recruit sila dito pumunta sa Manila kasi may isang malaking project. Diba, nagtatayo ng isang skyscraper doon, di ba?
So mag-hire sila sa mga probinsya. So isa yan sila. Pagdating nila niyan doon lang yan si titila sa barracks. Wala yan sila mga bahay. Diba? May iba naman mga estudyante ano sa mga boarding house. No? Mga example na mga ganon na wala silang mga tinitirahan talaga, walang mga bahay doon. May message dito si Bindel Rosario. Sabi niya, your assurance na talagang mabibigyan ng trabaho at di mapapabayaan ng mga LGU dito sa Leyte, yung mga construction at saka yung mga security guards na pabalik dito sa Leyte. Anong question? Yung assurance Assurance. nila. Well, ang sa atin nga, kasi may tanong kanina, mga ilan ba talaga ito sila? Yeah. Kung hindi po masyado marami, I think we can accommodate and make recommendations. Kasi ang nag-ano naman ng employment dito, nandyan din naman ang mga private sector. Or kung hindi man, kanina ang tanong sa akin ng Radyo Pilipinas, meron daw isa hair stylist daw siya sa Manila. Diba? So, Hindi pa kami nagpagupit. oo nga. Marami pa hindi. Ang laki ng ano mo dito ngayon kasi maraming hindi nagpapagupit pa dito. So pagka ganon, tapos bigyan siya ng parang meron naman yatang assistance naka-plano ang DOLE, ang DSWD, mga livelihood assistance. Kung ano siya, baka makapagsimula siya dito ng isang ng isang parlor niya. Ganun, di ba? So malay mo, maswertehin siya dito kaysa doon. Diba? Hindi lang naman yan jobs eh. It's also ang livelihood, ang business. Kung maka-start ka ng konting business dyan, mas maigi. Yung mga OFWs natin do na pabalik din dito. Yes, I think may isang batch na nasa barko eh. Oh, mga seafarers. Kaya lang ang barko, hindi, kasama yung OFW at seafarers yata. No? So, nag-island hopping na sila. Kasi marami yan sila sa isang barko, tapos binababa sila sa mga ports na ano. No? So, nonetheless, kahit yan, PCR test na sila. Diba? Naka-quarantine na yan sila. Tapos pagdating dito, diba? Parang at least wala na silang na-test na sila. Diba? Ang ano naman natin dito, yung ang preparedness natin din, hindi rin naman kasi meron tayong capability mag-test ang Provincial Health Office. Kaya na nila mag-swab, mga medtech na dyan. No? At saka, at the same time, meron tayong continuous na rapid testing. Continuous yan. Lahat ng mga PUIs sa buong Leyte. In fact, last week, may naano sila ng mga 500. 500 katao na rapid test. Puro naman negative. Buti naman puro negative. So, lahat ng mga POIs, tinitest talaga natin. Pag may positive dyan, swab ka agad dyan for confirmation. And then kung mag-positive sa swab siya, ima-manage ka agad dyan. So, ang importante dito na matanggal ka agad natin as early as possible. Matanggal natin sila sa normal na mga kalsada natin, sa mga malls at mailagay natin ma-manage natin ng health system. Kasi kung mailagay na siya under sa management ng health system, hindi na siya makahawa. Diba? Kung nilagay na siya sa isolation ng mga munisipyo, o kaya nilagay din natin dito sa ospital, hindi na siya makaka-spread ng virus. Kasi mamamanage na natin. So yung importante na wag na nating hintayin na lumala pa yung symptoms niya bago siya ma-hospital and then ma-test. So, hindi na namin hinintay yun. Sa amin, pag simula pa lang ng ubo, i-test na natin. So, continuous yan. Tuloy-tuloy na yan. Pero hindi ba to both OFWs and yung balik probinsya maging burden sa mga LGUs kasi walang employment available at this point in time? Well, liability rin naman sila doon. Di ba? Kasi walang available jobs. Tingnan mo Middle East. Kaya nga nag-uwian yan kasi walang trabaho sa Middle East. Napakayaman ng mga countries na yan. Tapos lalo pa naman sa atin dito. Kahit Manila Kahit Manila, wala kang ngayon. There is a lot of uncertainties right now about our jobs. No? So, para bang worst comes to worst, ang worst dito na mangyayari sa'yo, saan ka best na maging unemployed? Sa Manila o dito? O sa Middle East? I think you would be better off with your family. At least, and then start something.
Di ba? Start something with your family. Are we not thinking a possible stimulus package regarding this go? Para in the long run, they will Well, in the not- long run, yun yung plano sa atin. In short, yung medium to long term na mga plans, no, is to encourage investments pa sa Leyte. Is to develop, put mga economic development so that maka-attract pa tayo ng investments. Katulad ngayon, we have been attracting investments sa mga municipios natin. Munisipyo yan. Saan ka maghanap ng, bihira ka makahanap ng munisipyo na may mall. Di ba? Na may mga multinational na mga drugstores, mga ano, etc. Mga businesses na nandiyan nagbubukas. You seldom find that in other provinces na munisipyo na gano'n. So, and these establishments has created thousands of jobs. If you remember, wala pa yan sila nung Yolanda. Yeah. Pero ngayon, pag tingin mo after Yolanda, halos maraming mga munisipyo na gano'n. So, what we want to do here, na-discuss ko na to with Secretary Carl Chua of NEDA, na-discuss ko na to na what we want to do is parang kung anong ginawa natin, bakit na-attract itong mga investments na to, bakit nagbukas sila. Kung ano mang ginagawa natin, doblehin natin, triplehin natin with the support of the national government. Di ba? So, pag nagawa natin yan, mag-triple naman tong investments na to. Then more jobs will be created. Pero sorry Go, kasi yung mga base record ng dito kanina, yung mga nagsisauwian like Tunga, Dulag, Mayorga, medyo mahirap din ang kalagayan nila ngayon, sir. Sa ano? Itong mga uuwi like Albuera, Tunga, Dulag, Mayorga, Dagami, these are not really economically towns. Well, kung hindi man sa kanila, sa katabing town. Di ba? Kasi ang ano naman natin is interdependence naman to. Hindi naman lang ibig sabihin na, for example, marami sa atin mga nandito sa province of Leyte na nagtatrabaho sa Tacloban, sa city, nagtatrabaho sa Ormoc. Parang gano'n, di ba? May mga gano'n din naman yan. Kung ang opportunity nasa munisipyo, na dilagay din natin sa munisipyo, for example, dito sa Palo, marami din naman tatrabaho dito na hindi taga Palo. So basta ang opportunity nandyan within the grasp, hindi yung lalayo ka sa pamilya mo, di ba? Yeah, that is important kasi ang family importante. May inuuwian ka na family, mas madali yan talaga kaysa sa malayo ka sa pamilya. So, would you suggest na mag-indulge na lang sila sa agriculture? Pwede. Oo, pwede tayo din mag-ano sa agriculture, lalo na medyo mataas-taas din ang demand ng agricultural product. Meron, in fact, si Secretary Andanar dati, nagtanong siya sa atin na kung makasupply daw ang Leyte sa ibang mga probinsya. Sabi ko, potentially, pero we need to support them also para mai-up natin ang production. Diba? So, ang agriculture is a good opportunity. Ngayon na nag-coronavirus, that's the least affected na industry ang agriculture. Diba? Opposite yan dun sa tourism. Wala, down. Knock-out talaga yun. Knock-out talaga tourism. So, ang opposite dyan, yung agriculture naman, is the least affected. In fact, dito sa atin, mukhang lumago pa eh. Mukhang lumago pa ang agriculture natin. That's why we are still continuing, ang province, we're still continuing ang ating expenditure sa ating mga egg laying, mga etc. Sa mga swine production, sa ating mga pagtatanim ng mga high value crops, pati ang fisheries. So we're still continuing that kasi parang if we put our budget sa agriculture, una ang poorest of the poor ang magbe-benefit yan. Tapos pangalawa, may makikita tayong bumabalik kasi may demand sa agriculture product. Unlike kung gastusin mo sa tourism, kahit mag-invest tayo ng isang magandang arko dyan, pero wala talagang turista. Di wala rin. Sayang ang investments kung wala talagang turista darating. So, your comment, kasi bago lang may post si Mayor Richard Gomez ng Ormoc City. Meron daw darating ngayon na from Ormoc, pero it was not coordinated sa kanila sa Ormoc City. Well, hindi ko alam. No, kasi this is ang Ormoc naman is an independent city. So
I'm not aware of that. Pero anong process nito, sir? They just volunteer na babalik ng Leyte? Anong process ng... At least dito sa atin, we have yung mga detenyos sa list na parang kung merong mga nag-enroll dito, binibigyan natin sila ng kopya. Pag meron naman nag-enroll sa kanila sa Manila, binibigyan tayo ng kopya. So as para sa mga inaano natin na isama sa list, mga nire-recommend natin, binabalidate muna natin na taga Leyte yan. Diba? Kasi merong mga request na hindi taga Leyte. Gusto nilang sumama, mag-enroll daw sila sa balik probinsya pa sa Leyte, pero hindi taga Leyte, may iba taga Samar, sinabi ko nga. So that's why we have to validate to make sure na ang makakasakay dyan ay taga Leyte lang. So, sino, Gov, yung dapat mag-coordinate ng, like, yung galing from Ormoc? Sino yung dapat mag-coordinate sa Ormoc na merong nakasakay Siguro sa Manila? sa NHA kasi ang Sa NHA NHA. ang secretariat dito. Ang ka-coordinate naman namin dito is NHA kasi ang NHA ang secretariat sa balik probinsya. No? Maybe i-refer na lang natin doon sa NHA. Pero yung respective LGU, sir, ang kukuha sa kanila dito? Yes, Pauwi sa kanila? Okay. So yung Gov, yung sa Tacloban at saka yung sa Ormoc na dadating ngayon, dito din bababa sa Ang pagkaintindi ko, San Juanico na yan. hindi ko natanong kasi hindi ako aware na sa Ormoc pero ang meron yatang ang Tacloban yata hihiwalay. Kasi parang ang hawak na mga list nila dito yung mga staff namin na dyan sa puro mga arrival, taga-Leyte na. puros mga taga Leyte. In fact, nakaano sila from I think 35 towns. 35. They come from 35 towns. So parang I don't know, but I think may kasamang taga Tacloban. Pero hindi na sila kasama dito. I don't know kung anong arrangement na ginawa ng Tacloban City doon. So it's the city government who will welcome them? Yes. I think so. Pero hindi na sila kasama pupunta dito yata. Para hindi na po. Diretso na hirap. Diretso na yun. Pati ang Ormoc. Well, ang importante naman talaga dito na ang importante dito na is to ensure na bago natin sila bitawan totally sa kanilang mga pamilya for the safety of their families also at saka komunidad nila at saka sa entire province. Bago natin siyang bitawan na matest muna, malaman natin and the only way to find out kung meron is really through PCR test. Diba? Without the PCR test, parang Suspect. puro suspect, duda na lang yan. Kaya tuloy na di-discriminate Kaya tuloy na di-discriminate kasi walang test. Pero pag na-test natin, nag-create siya ng more confidence ang testing kasi alam natin na meron ba o wala. So balik doble, sir, from Manila, tinest din sila, andito, titest ulit? Yes, Okay.